Afternoon guys, good afternoon sa aking mga kayay at good afternoon sa lahat. Bago ko umpisan guys ang aking vlog, ngayon pa lang ako magpapasalamat sa inyo. Medyo nahuli man, pero taos pusong nagpapasalamat po ako sa aking naging nag 300 plus na ang aking subscriber. So yun guys, humingi ako ng dispensa sa inyo lahat at hindi ko na malaya na 300 plus na pala ang aking 300 plus na pala tayo guys sa aking mga taga-suporta. So sorry again at malaking pasalamat ko na andyan pa rin kayo at sana dumami pa rin kayo na magsusubaybay sa akin, magsusuporta sa lahat ng aking mga gagawing vlog. So pasensya po ulit and maraming salamat po sa inyong lahat. At 300 plus na masasalamat ko na po yan. Pasensya na kayo at kahit ulit-ulitin ko hingi ng dispensa sa inyo, puso naman dito sa aking kalooban na magpasalamat pa rin sa inyo dahil kung wala kayo, wala din po ako. So sana po dumami pa kayo na aking mga taga-subaybay, taga-suporta. So guys, hindi lang po ito pasasalamat, diretsuhin ko na rin po yung panglinis ko sa aking motor na single kay Blue at doon sa motor ko doon sa tricycle na 125 na TC 125 na Ramwin na Rosy. So ano nga ba siya guys, ang aking ginagamit na pampakinang o kinis o pampakintab ng aking motor. So ito siya guys, nakikita nyo guys, yan siya, ginagamit siya guys sa mga sasakyan, karamihan sa sasakyan. Ito siya. So ayan guys, ayan na paggamitan niya sa mga leather, sa leather wood, acrylics, plexiglass, pinyl, rubber at plastic. High gloss ito mga kayay guys. Nakalagay dito multi-purpose protectant. Ang brand niya The Best. Ito po, ito siya guys, The Best maximum protectant. Ginagamit to guys kadalasan karamihan sa mga sasakyan, pero trinay ko siya guys, okay naman siya, malinis naman, kintab. So pwede nyo rin guys i-try ito, kaya lang wala akong may lagay na ano niya yung sa address nila sa social media. Ito lang ang address nila Ultimate, distributed by Ultimate Storm Enterprises, Quezon City. So sila nag-distribute nito. Ayan siya guys, multi-purpose protectant to guys. So ayan lang ang ginagamit ko na pampakintab. Nahulog. Ayan lang guys, yan lang ang ginagamit ko na pampakintab sa aking motor. So bali yun lamang po guys ang aking ipapakita muna sa inyo ngayon. Salamat po ulit sa inyong suporta at sana huwag po kayo magsawa sa akin. Salamat.
So ayan siya guys, kung paano ko siya i-apply diyan sa aking motor. Ito, spray ko lang yan. Shake ko muna. Yan, spray ko siya diyan. Ayan, nakikita nyo naman guys. Hindi ko na muna i-spray dito kasi wala pa itong top coat, baka matanggal. Subukan nga natin. Okay naman siya. Okay na siya, pwede na pala. So ayan siya guys. Konti lang siya guys, ilagay natin. So ayan siya guys. Spray natin doon. Yan. Antayin lang natin ng ilang minutes bago natin punasan. So ayan guys, comment down below na lang kayo kung may pinagkaiba kang kanina sa tsura ng motor ko. Ngayon napunasan ko na ng aking panglinis, yung pampakintab. So yan, nakita nyo naman kung kuminang ba siya guys. Kuminta ba? Comment down below na lang kayo kung kuminang siya o hindi. At isa namin side mirror. So ayan guys, tingnan nyo naman motor, sa itsura ng ating motor. Ayan, nagbago pa guys yung itsura niya kaysa kung kanina. Ayan guys, nagbago pa itsura. So ayan guys, comment down below lang kayo kung ang pinagbago ng aking motor kaysa kang kanina na forma niya. So ayan nga guys, nakita nyo naman kung anong pinagkaiba sa ating multi-purpose protector na gamit. So kanina na ipakita ko sa inyo na maglinis ko sa motor, medyo maliwanag pa. Ngayon medyo dumidilim na, kaya ayan, medyo kulang kasi ako sa lighting. Gamit ko lang yung cellphone ng anak ko eh. So ayan guys, nakita nyo naman kung anong pinagkaiba doon sa hindi ko pa na-sprayan at na-sprayan ko na, napunasan ko na ng ating tuyot na basahan. So comment down below na lang kayo guys kung anong pinagkaiba doon sa dati. So kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin, i-like niyo po muna itong video ko at subscribe na kayo. Pindutin niyo naman ang bell notification para updated kayo lagi sa aking mga darating na videos. So maraming salamat po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Sana'y dumami pa tayo. Salamat po. God bless.